Magandang araw po sa inyong lahat at napakagandang linggo kahit na napakalamig dito sa South Carolina. Sa kasalukuyan kami po ay naglilipat. Napakarami po ng aking ginagawa kaya pagpasensyahan nyo na po kung medyo late ng konti ang ating video. Pero welcome to the Contemporary Tagalog Bible Reading. Ako po si Silver at masaya po ako araw-araw na makasama kayo sa paglalakbay sa buhay patungo sa mas malalim at personal na pagkilala sa Diyos. Ang mission ko po ay magbasa ng Biblia araw-araw na kasama kayo upang maging bahagi ang salita ng Diyos sa ating buhay. Episode 58 na po. Pebrero 27 na. Patuloy po nating alamin ang nasusulat tungkol sa Panginoon. Samahan niyo muli ako at kapit-bisig tayo as we continue the journey to finish the Bible in a year. Para sa araw na ito, babasahin po natin ang huling bahagi ng Leviticus 20, 22 hanggang chapter 22 to verse 16. Tara na, basa na tayo. Sundin ninyo ang lahat ng tuntunin at utos upang hindi kayo paalisin sa lupaing pagdadalhan ko sa inyo para roon kayo manirahan. Ang mga taong paalisin ko sa lupaing iyon ay gumagawa ng mga kasamaang ito. At dahil do'y itinatakwil ko sila, kayo huwag ninyong gagayahin ang ginagawa nila. At ayon na rin sa aking sinasabi sa inyo, magiging sa inyo ang kanilang lupain. Ibibigay ko sa inyo ang lupaing iyon na maganda at sagana sa ani para maging pag-aari ninyo. Ako ang Panginoon na inyong Diyos na humirang sa inyo mula sa mga tao. Dapat ninyong malaman kung aling mga hayop at mga ibon ang malinis o marumi. Huwag ninyong dudungisan ang inyong sarili sa pamamagitan ng pagkain ng mga maruming hayop na ipinagbabawal ko. Kayo'y napakabanal. Kayo'y magpakabanal dahil ako, ang Panginoon, ay banal. At kayo'y hinirang ko mula sa ibang bansa para maging akin. Kung merong espiritista sa inyo na nakikipag-usap sa mga kaluluwa ng patay, kailangang batuhin ninyo siya hanggang sa mamatay. Siya ang responsable sa kanyang kamatayan. Leviticus 21. Inutusan ng Panginoon si Moises na sabihin ito sa mga paring mula sa angkan ni Aaron. Huwag ninyong dudungisan ang inyong sarili sa pamamagitan ng paglapit o paghipo sa bangkay ng tao. Maliban na lamang kung ang namatay ay malapit ninyong kamag-anak gaya ng inyong ina, ama, anak, kapatid, na lalaki, o dalagang kapatid at walang inaasahan kundi kayo. Huwag din ninyong dungisan ang inyong sarili sa inyong pagpunta sa libing ng mga kamag-anak ng inyong asawa. Kung kayo'y magluluksa sa patay, huwag ninyong aahitin ang inyong buhok o puputulan ang inyong balbas o susugatan ang inyong katawan. Italaga ninyo ang inyong sarili para sa akin na inyong Diyos at huwag ninyong lapastanganin ang aking pangalan. Ito'y dapat ninyong gawin dahil kayo ang nag-aalay ng mga handog sa pamamagitan ng apoy para sa akin na siyang pagkain ko. Huwag kayong mag-asawa ng babaeng marumi dahil nagbebenta siya ng panandaliang aliw o ng babaeng hiwalay sa asawa dahil kayo'y hinirang ko para sa aking sarili. Kinakailangan kayo ay ituring na banal ng inyong kapwa Israelita dahil kayo ang nag-aalay ng mga handog para sa akin. Dapat nila kayong ituring na banal dahil ako ang Panginoon ay banal at ginawa kong banal ang aking mga tao. Kung kayo'y may anak na babae na nagdudulot ng kahihiyan sa inyo dahil nagbebenta siya ng panandaliang aliw, siya'y ituturing na marumi. Dapat siyang sunugin. Kung ang punong pari ay namatayan ng kamag-anak, huwag niyang guguluhin ang kanyang buhok, ni pupunitin ang kanyang damit bilang tanda ng pagluluksa. Dapat din niyang iwasan ang paglapit sa patay kahit na iyon ay kanyang ama o ina. At dahil siya'y itinalaga sa akin bilang punong pari sa pamamagitan ng paghahatid sa kanya ng langis ng pagtatalaga. Hindi siya dapat umalis sa toldang tipanan dahil kapag siya'y umalis doon at sumama sa libing, marurumihan ang tolda, ako ang Panginoon. Kung ang punong pari ay mag-aasawa, dapat Israelite ang katulad niya at tunay na dalaga. Huwag siyang mag-aasawa ng biyuda o ng babaeng hiwalay sa asawa.
o ng babaeng marumi na nagbebenta ng panandaliang aliw, upang sa ganoon ay walang maging kapintasan ang mga anak niya. Ako ang Panginoong humirang sa kanya para siya'y maging banal. Inutusan ng Panginoon si Moises na sabihin ito kay Aaron. Walang sino man sa angkan mo hanggang sa susunod pang mga henerasyon na may kapansanan ang katawan na makapaghahandog sa akin ng mga handog na pagkain. Hindi maaring ang bulag, pilay, may kapansanan ang muka, may kapansanan ang isang bahagi ng katawan, bali ang paa o kamay, kuba o nano, may sakit sa mata o sa balat o baog. Kaya kung ang angkan ni Aaron ay may kapansanan sa katawan, hindi siya maaaring maghandog sa akin ng mga handog sa pamamagitan ng apoy na siyang pagkain ko. Hindi rin siya maaaring pumasok sa banal na lugar o lumapit sa altar dahil madudungisan ang aking tolda. Pero maaari siyang kumain ng mga pagkaing bahagi ng mga pari sa mga banal at pinakabanal na handog. Ako ang Panginoong nagtalaga sa inyo para maging akin. Ang lahat ng ito ay sinabi ni Moises kay Aaron at sa mga anak niyang lalaki at sa lahat ng mga Israelita. Inutusan ng Panginoon si Moises at nasabihin ito kay Aaron at sa mga anak niyang lalaki, huwag ninyong lapastanganin ang banal kong pangalan. Igalang ninyo ang mga handog na inihahandog sa akin ng mga Israelita. Ako ang Panginoon. Ang sino mang anak ni Aaron ngayon at sa susunod pang mga henerasyon na hihipo ng handog para sa akin, ngunit siya itinuturing na marumi, ay hindi na makapaglilingkod bilang pare. Ako ang Panginoon. Walang sino man sa inyo ang maaring kumain ng handog kung siya'y may malubhang sakit sa balat o may sakit na tulo o nakahipo ng anumang bagay na marumi dahil nadikit ito sa patay o nilabasan ng binhi o nakahipo ng hayop o tao na itinuturing na marumi. Siya'y maaari lamang kumain ng mga handog kung siya'y nakapaligo na. Pero maghihintay siya ng hanggang sa paglubog ng araw at saka pa lang siya makakakain ng handog na pagkain bilang pari. Hindi kayo dapat kumain ng alinmang karne ng namatay na hayop o pinatay ng kapwa hayop dahil kapag ginawa niyo ito, kayo'y ituturing na marumi. Ako ang Panginoon. Kaya dapat ninyong sundin ang mga iniuutos ko sa inyo para hindi kayo magkasala sa akin o mamatay. Ako ang Panginoon, nagtalaga sa inyo para sa akin. Kayong mga pari at ang inyong sambahayan lang ang makakakain ng bahagi ng handog na para sa mga pari. Hindi maaring kumain ito ang inyong mga panauhin o inyong mga upahang manggagawa. Pero maaring kumain ang inyong aliping binili o ipinanak sa tahanan ninyo. Hindi rin maaring kumain ito ang babaeng anak ng pari na nakapag-asawa ng hindi pari. Pero kung siya'y nabiyuda o naghiwalay sila ng kanyang asawa at wala silang anak at muling tumira sa kanyang ama, siya'y maaring kumain ng pagkain tinatanggap ng kanyang ama bilang pari. Tandaan ninyong mabuti na kayong mga pari lang at hindi ang inyong sambahayan ang maaring kumain ng bahagi ng handog na para sa inyo. Pero kung sa hindi inaasahang pangyayari ay may taong nakakain na hindi kabilang sa inyong sambahayan, dapat niyang palitan ang kanyang kinain at dadagdagan pa niya ng 20% ang halaga noon. Kayong mga pari, pakaingatan ninyo ang mga handog na inihahandog sa akin ng mga Israelita. Para sa inyong pagkain nito ay hindi kayo magkasala at nang wala kayong pananagutan sa akin. Ako ang Panginoon, nagtalaga sa inyo para sa akin. Marcos na tayo. Tara na at sama-sama tayong magbasa muli. Babasahin natin ang unang bahagi ng Marcos chapter 9. Tara na at magbasa na tayo. Sinabi pa ni Jesus sa kanila, sinasabi ko sa inyo ang totoo. May ilan sa inyo rito na hindi mamamatay hanggat hindi nila nakikitang dumarating ang pag-aahari ng Diyos na dumarating ng may kapangyarihan. Pagkaraan ng 6 na araw, isinama ni Jesus sina Pedro, Santiago at Juan sa isang mataas na bundok. Sila lang ang naroon. At habang nakatingin sila kay Jesus, nagbago ang kanyang anyo. Naging puting-puti ang damit niya at nakakasilaw tingnan. Walang sino man dito sa mundo ang makakapagpaputi ng katulad nun.
At nakita nila sina Elias at Moises na nakikipag-usap kay Jesus. Sinabi ni Pedro kay Jesus, "Guro, mabuti na rito po kami. Gagawa kami ng tatlong kubul. Isa po para sa inyo, isa para kay Moises, at isa para kay Elias." Ito ang nasabi niya dahil hindi niya alam kung ano ang dapat niyang sabihin sapagkat sila ay takot na takot. Pagkatapos, tinakpan sila ng ulap. At may narinig silang tinig mula sa ulap na nagsasabi, "Ito ang minamahal kong anak, pakinggan niyo siya." Tumingin sila agad sa paligid pero wala nang ibang naroon kundi si Jesus lang. Nang pababa na sila sa bundok, pinagbilinan sila ni Jesus, "Huwag ninyong sasabihin kahit kanino ang nakita ninyo hanggat ako na anak ng tao hindi pa muling nabubuhay." Kaya hindi nila sinabi kahit kanino ang pangyayaring yon. Pero pinag-usapan nila kung ano ang ibig niyang sabihin sa muling pagkabuhay. Nagtanong sila kay Jesus, "Bakit sinasabi po ng mga tagapagturo ng kautusan na kailangan daw munang dumating si Elias bago dumating si Kristo?" Sumagot siya sa kanila, "Totoo yan. Kailangan ngang dumating muna si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay. Ngunit sasabihin ko sa inyo, dumating na si Elias. At ginawa na ng mga tao ang gusto nilang gawin sa kanya ayon na rin sa isinulat tungkol sa kanya. Ngunit bakit nasusulat din na ako na anak ng tao ay magtitiis ng maraming hirap at itatakwil ng mga tao?" Pagdating ni Jesus sa kinaroroonan ng iba pa niyang mga tagasunod na naiwan, nakita nila na maraming tao ang nagtipon doon. Naroon din ang ilang tagapagturo ng kautusan na nakikipagtalo sa mga tagasunod ni Jesus. Nabigla ang mga tao nang makita nila si Jesus at patakbo silang lumapit at bumati sa kanya. Tinanong ni Jesus ang mga tagasunod niya, "Ano ang pinagtatalunan ninyo?" May isang lalaki roon na sumagot, "Guro, dinala ko po rito sa inyo ang anak kong lalaki dahil sinasaniban siya ng masamang espiritu at hindi na makapagsalita. Kapag sinasaniban siya ng maruming espiritu, natutumba siya, bumubula ang bibig, nagnangalit ang mga ipin, at pagkatapos ay naninigas ang katawan. Nakiusap ako sa mga tagasunod nyo na palayasin ang masamang espiritu pero hindi po nila kaya." Sinabi ni Jesus sa kanila, "Kayong mga henerasyon ng mga walang pananampalataya, hanggang kailan ba ako magtitiis sa inyo? Dalhin nyo rito ang bata." Kaya dinala nila ang bata kay Jesus. Pero nang makita ng masamang espiritu si Jesus, pinangisay niya ang bata, itinumba at pinagulong-gulong sa lupa na bumubula ang bibig. Tinanong ni Jesus ang ama ng bata, "Kailan pa siya nagkaganyan?" Sumagot ang ama, "Mula pa po sa pagkabata. Madalas siyang itinutumba ng masamang espiritu sa apoy o sa tubig para patayin. Kaya maawa po kayo sa amin. Kung may magagawa kayo, tulungan niyo po kami." Sinagot siya ni Jesus, "Bakit mo sinabing kung may magagawa ako? Ang lahat ng bagay ay magagawa ko sa taong sumasampalataya sa akin." Sumagot agad ang ama ng bata, "Sumasampalataya po ako, pero kulang pa, dagdagan niyo po ang pananampalataya ko." Nang makita ni Jesus na dumarami ang taong paparating sa kanya, sinaway niya ang masamang espiritu at sinabi, "Ikaw no, espiritong nagpapapipi at nagpapabingi sa batang ito, inuutusan kitang lumabas sa kanya at huwag ka nang babalik sa kanya." Sumigaw ang masamang espiritu, pinangisay ang bata at saka lumabas. Naging parang patay ang bata, kaya sinabi ng karamihan, "Patay na siya." Pero hinawakan ni Jesus ang kamay ng bata at itinayo at tumayo ang bata. Nang pumasok na sina Jesus sa bahay na tinutuluyan nila, tinanong siya ng mga tagasunod niya nang sila-sila lang, "Bakit hindi po namin mapalayas ang masamang espiritu?" Sinagot sila ni Jesus, "Ang ganong uri ng masamang espiritu ay mapapalayas lang sa pamamagitan ng panalangin." Isusunod na nating basahin ang Salmo 43:1-5. Ang Salmo 43 ay isang panalangin sa panahon ng kagipitan. Patunayan niyo, O Diyos, na ako'y walang kasalanan at ako'y inyong ipagtatanggol sa mga hindi matuwid. Iligtas niyo ako sa mga mandaraya at sa masasama. Kayo ang Diyos
na nag-iingat sa akin, bakit niyo ako itinatakwil? Bakit kailangan pang magdusa ako sa pangaapi ng aking mga kaaway? Paliwanagan niyo ako at turuan ng inyong katotohanan upang ako'y magabayan pabalik sa inyong templo sa banal na bundok. Nang sa gayon, makalapit ako sa inyong altar, O Diyos, na nagpapagalak sa akin. At sa pamamagitan ng pagtutug ng alpa, ay pupurihin ko kayo, O aking Diyos. Bakit nga ba ako nalulungkot at nababagabag? Dapat magtiwala ako sa inyo. Pupurihin ko kayong muli, aking Diyos at tagapagligtas. Itutuloy na rin natin ang Kawikaan. Isang verse lang uli ang ating babasahin sa araw na ito. Verse 18 ng chapter 10. Tara na, tapusin na natin. Ang nagkikimkim ng galit ay sinungaling, at ang naninira sa kanyang kapwa ay hangal. Natapos na muli natin ang isang bahagi ng Biblia na nagbibigay ng kaliwanagan at karunungan upang maging mas malinaw ang ating direksyon sa paglalakbay sa buhay sa kasalukuyan. Kung meron po kayong prayer request, katanungan, or encouragement, private message niyo lang po ako. Salamat po muli. Ako po si Silver sa Pahintulot ng Diyos. Nandito muli ako bukas. See you! Bye!